Ikaw buhat. Wala daddy. Kaya lang hindi ka magkala. Ha? Kaya lang ka magsulid. Oo, di ba? Medyo nang ano, mga pantaldos doon sa ilayan. Nasa bila ko sa ano pang kuya. Yan talaga ano. Yan talaga vlog. Vlog. Yan o. Sa dayot. Pilit iyo haong kuya kahit sa dayot. Ha? Ha? Malaki rin mo magbibigaw mata mo. Mahal mo niya ng orange. Yun sa dayot kuya, tag magkano? 5,000. Ang saro. Ito ko pwede pa nakaano? Uro bago ka dito eh? Sila na, akala ko na ano. Terus mana dito nila sila? Cun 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 cun. Cun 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 cun. Shouty, shouty.
Hello, my friend, Shouty. Thank you for dropping by.
Sis Ann, manay shiny, manay chiting. Himagas. Pinakain ko na. Gusto nila kumain ng ano, ng talbos ng kamote. Sis Antaray, thank you Sisi. Yun, sarap yung kain ng mga biik.
Uy, ang dami nyo ng pupo. Ma'am Ann Queen, thank you, thank you. Ang dami na namang pupo ng mga baboy. Kakalinis pa lang. Marami na naman. Oh, pupo ka na naman. Oo, Manache. Ang hirap nga man ang Shining i-maintain kasi walang ano, dapat may host na, yung host na ano. Puro bit-bit tubig, panay ko bit-bit ang tubig. Araw-araw may pupo. Ano? Walis.
Nililinisan lang. Nililinisan lang. Arte-arte naman, oy. Ma'am and Queen, thank you, thank you. Dahil katakot. Damulisun ka kaya manay. Di man manay shining. May tali man. Nakatali man siya.
Shouty, shouty, sir anak. Thank you. Ayan, kain kayo. Kain kayo. Ubod ng niyog. Galing doon sa kabilang farm. Yung tira pa niyang Bagyong Juan. Inubod ni father. Chunchun! Chunchun! Nilalamig kayo? Nilalamig ang mga chunchun? Ma'am Nen Family shout out. Salamat po. Ay, sorry. Tinamaan. Tinamaan. Malakas ang hangin. Salamat po sa inyo dyan. Thank you, thank you. Sisihan ako.
Hi, hello everyone. Mag-end live na po si Tres. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumambay sa aking live, sa mga tumangsak, sa mga bumisita. Maraming salamat po. Sis Vine, si Sir Anak, thank you. Ma'am Ann Queen, maraming salamat po sa lahat ng bumisita ay nagtambay sa aking live. Thank you everyone. Mamel, salamat po. Ayan. Bye everyone na po. Thank you. Naglilinis na ulit si Tres ng baboy. Baboyan. Ang dami